Nasawi ang isang motorista matapos sumalpok ang minamanehong motorsiklo sa isang pampasaherong bus sa National Highway ng Barangay Putot, Bawang La Union, patungong north direction ng bus habang patimog naman ang motorsiklo. Ayon sa pulisya, nag-overtake ang motorsiklo. Sakto naman na may paparating na bus sa kabilang lane. Sumalpok siya, may malakas yung impact, kaya dead on the spot yung motorcycle kasi wala siyang helmet. Ngayong kaliwat kanan ng kapistahan sa mga bayan-bayan at marami ang lumalabas para makisaya dahil sa iba't ibang aktibidad, paulit-ulit na paalala ng pulisya ang pag-iingat sa pagmamaneho upang ligtas na makarating sa mga pupuntahan. Importanteng alalahanin ang defensive driving skills. Sa mga motorista, dapat mag-ingat po tayo sa pagmamaneho at kung maaari gumamit tayo ng mga safety gears gaya ng mga helmet sa mga nakamotor para at least meron tayong depensa kung sakali mang magkaroon ng disgrasya. Tsaka sumunod po tayo sa mga batas trapiko para maiwasan po ang disgrasya na magiging sanay ng pagkasawi ng buhay. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.